Oo na. Dapat ka muna. Ito sa Polielo. May nag-workshop. Polielo.
Okay. Intro kasi ako.
Yang maganda ko lang gano'n. Sulok-sulok ka sa kaya masusuro. Manok ka man sa matido yung Nagkakaroon. salamat sa black. Morep sa mga magsuro ka sana. Magsuro ka man. Magsuro ka man. Alip kita ay. Ano alip kita? Sirbe. Mereka Yan. May marag ka. Ay, ito naman. Ako 9.0 yung nabagay. Makaya kayo. Bigla ka ng ating ano. Kira tayo sa kotse.
marunong. Ako din. Bumalik ka na. Ulan muna po. Una naman. Klaseng bayan. Uy, online. Ay, online. Tarog na. Plano.
Ay, sinay! Mura mo na. Mura mo na. Oh. Ano? Sapaw ka. Uling na Darjeeling Limited. Sige, no. Ay, hindi mo. Magbakalong na straight lang kami.
Yun na? Sabi ko, Uy, kulit yun! Ano yung nagay mo talaga na? Hindi na to.
ay. Wala ka naman.
na muna. Yes. Yes. Let's go. Ay.
Ano ako, ma'am? Na? Para, man. Kasurog na ako.
Ito ko mas
Okay.
mo yun. Ha? Sabay ka rin. Uy.
Sa madaling. Parang niya lang. Sabi naman, ka na. Oo.
Medyo...
Very good.
Ayun po.
Hello. Hello.
Alam mo rin yung kabato.
Then, grabe din sa tablot. Kinitangan. Okay, mo?
Ciao. Yeah. Yeah. Wala. Diyan sa inyo.
Yeah. Yeah. Sabi. Morning, guys!
Saan ka punta?
Wala ko si lalo at yun lang. Makakita.
Kana pala.
Di mo kapili ka, ano, pili lang, ano. At tubig, ano, kwenta.
Hindi ka pinag... Hello? Sabi ko. Ay, dalawang po.
Bawa.
Hello? Wala ba?
Ano, yung
daw.
tao. Ako ba ako? Yan ang gawin.
Kami dapat pwede rin. DJ, ako din nila. Kaya ako
Hello?
Yeah.
Diba? Ano ka na? Kiring mo sa
Kaya ba niya? Kaya kaya.